ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ang imong dumangag-ahag upaya kinindughan ko ano lili ako masikama unsa mahinungdan imo akong gidaligdan sa walay igong nga rason imo akong bibiyaan. I know you feel like you want me, and I guess in a way you do. Holding my breath, unraveling emotions. I need some space to think this through. Call me all night long. Dear M.O.R. Dear son, dear M.O.R. so. Marano po sa iyo, Brother Bern, and to all the listeners of Kung Mangyang Drama Edition. Try si Otto sa show mo, si Bernie. O sa nana si Jumena sa Jugogmang Juahaksang. Itago lang ko sa pangalan si Rubel. Ijoga sa syungalan si Rebel Jocumber. M.O.R. Nagpadala ko og letter sa inyo ha, kay gusto ko mangayo sa inyong mga advice. M.O.R. Paala Jocumber o Jusula sa Jomo Jungay Advice Oaks. Nagsugod ng M.O.R. katong na-inlove ko sa kababae nga itago na to sa pangalan si Alea. Jusula Shuniya, siya doon na Julavebs Oaks sa Evis si Shulea. M.O.R. sa sugod pa lang gingnan ako ni Alea nga dili ma-inlove. M.O.R. Jusula pa check Alia Edo sa Love Oaks, yes. Bosawa ko nagpalata M.O.R. nga nahina na rin nakagusto ko kang Alea. Ito M.O.R. Ay ko paadik sa IS. May jungka ang partner sa Okabel sa Julabib Oaks sa IS. Tubag mga amang. Ay nga pala. Nay nag-message ako di ay. Sure ba ako nga giling ko akong ginaingon? Aba. Basin ako nagabot-buot ko. Ang nag-PM kay Tomboy. Dili KK. Upa? I-ask yung mga friends nga Yuya Vel. Or basta cold na wax kay Julababog na wax nga Maya wax. Basta ka mo laki, magtuon mo giling ko para di mo ma-coffee. Pag mag-morning mo. Uber. Si Alea magod M.O.R. na long time boyfriend nga nasa Cebu. Shalea, Jamar, siya ba yung sa Iago Charles, sa you back. Boss, ang amo ang relationship, amigo, pero pwede tilaw. Hey! Relasyon sa OMS Ahoj, friendship. Chado ba yan? Gaya to Tui. L2, coffee, we're Lars, Chado ba yan ay basuway I love you, hay? Ang problema kaya na mag-I love you. Mona! Ayun pa, explain mo, reply pa siya. Ba nilalo. Umani-share sa ako sa mga students. Student? Bakit nag-eskwela, gisig-gisig ng karsunis? Sa savior ni mga barbard to. Uy, dili man na, bawal man yung makasunod karon kay Wednesday man, so dili ko man naging ani ko. Sa line school naman na daw pwede. How the ay. Alam sa school sa lahing nga department. Sa mga kapares big department. Pares mag sila community. Kalabad akong ulo. Sweet sa tanang subject. Kaya nag... Kasi sa Mura ni may tabong ang estudyante maglagot kung way klase. Sigo-igo, pamanin nga se, magminyo na mo. Ay! Wala lagi minyo ay. Wala lagi. Borosay lang. Ay! Ano siya masurog sa Evoli pa sa wagi.
Lakto ba Na-try sila? niyo? Oh, ratatouille, pak, pak, tanong ko flavor, isitaya sa shubalhin. Oo. Lipaton. Paghapit na, pak, jumagin, imong alol, o imong ulol. Siya ang grandfather. Siya nakapak, hapit na, pak, grandmother. Ay, siya nakapak, Mickey Mouse. Check ko na ba? Ano yung madad eh? Ha? Yung madad. Di madang? Yung madad, Mickey Mouse. Oh, hindi na po di madaday. Yung madad eh. Busa MOR, ako na lang yun, hilom-hilom nga na-inlove na kang Aliyah. Kay mas ipili pa na ako nga ingani mong sitwasyon kaysa mawala siya. Ako yung achik sa ayos na Jun Labib, Shokumber sa ayos. Kaya siya si may Jumber na yung ayos sa Shokumber. Jun Labib sa og sa ayos. Eto siya sa Jun Labib sa og sa ayos, man. Tubag. Tubag mo diha tanan. Ng mga bayot-bayot ninyo di ama na diha. Patubang diri. Sila tanan ko isa. Busa MOR, ang akong Kaya. gibuhat na lang. Para dili ko maglisod. MOR, nagdiskarte ko sa laing babae. MOR, Arap Edosh Oaks difficult sa situation sa singita ko niya nga ABS para iba yung cans para maaw na akong yung feelings sa yes. Itago na to sa pangalan si Sheila. Itago natin sa siya pangalan nga Shisela. Ay, di na siya ko na akong gumagyahan. Siya na nagsisilisa nga gumag-iahak sang Yerusa. Nari mong panty, oh. Huwag mga nagsaba nga maong day na. Dili oy raincoat mga panty. Kumang ka. Wow, hindi natin nga panty na gutter. Yes, balik magkuhan siya. Sukwerte sa rin nga su. Siya to sa Shakira Boega, man. Bayot. Oh my God, I'm so tired. Abis akong brabi. Ha? Ay, suupa, ambi. Ako lang gitry kung ang ngayon ba ko, Mukay ka ba? Bala sa channel, sa channel 8. Adyo lang, oh. Kao na, oh. Busog Ah, lang ko. Nagluto. Ako ba nang espesyal na nagluto para lang yun sa imo, ha? What? Nagkaumpra kagikan. Ginawa ko ng palit ka. Tag food sa Wala gawas. lang. Masigi gutom lang ka. Oh my God. Kabulo ka, mula ka para kaon niya. Basi ko niya magutom kasi mo mga Wait. What are you doing? Oh my God, you're falling in love sa ako, ha? Wala. Oh my God, over, ha? Dili. Wow, ha? May text tulog ka adlaw, wow, ha? Kuan ba, dili? Kay, kabalo ba ko nga mula ka o ka. Tawa ba ko kabalo sa imong mga... Wabi ko kabalo sa imong mga... Wabi ko kabalo sa... Imong mga lakaw. Oh my God, Rubel, oy paminaw, ha? Ay ko pag sigchikahi ato sawot ba ha? Kay dili ka pwede ma-inlove sa ako, ha? Nabi ako'y boyfriend. Nag-care lang ko. May In ganda love na na ganda dayon. pa over kay kakuan yung pagkaon di oy haler. Dili Kung ako. ka na pala kay lumay. Dili. Ikaw bito, ikaw ga OA sa ganyan mo reaction. Naghata lang galing Wait ko. lang nananawag. Hello? Yeah, Brandon? Sure, later. Sige. I'll meet you later. Okay, bye. Saan po na? Brandon? Oh, saan naman po? Lain na po nga laki na po. Saan taong ko eh? My God, he's just my friend. I mean, more like special friend yapon because like we go out. Kabalo ka. Mukha magunaw na nga imong boyfriend nasa Cebu. Tapos, napoy ko diri. Tapos karon magdugan sa kanila. Saan man taong? Wow, ha? Over ka kay gaselas ka? Wala. Samda. Wala ay. Nagkasong silo. Di ba ta uyab? Sabo. Mabitaw. Magali, I'm here sa imong pad. Mabitaw. Wala ko magselo. Agad mo ko magselo. Wala ko magselo. Ay, Ako magselo. wala gyud di ay. Magselo ko magselo. Wala gyud na selos. Wala man. So sige na Biki, mag-iinis na ko mo lakaw. Sayang man yung giluto ay. Pagkakalan ako ni sa akong ito ay be. Ako to si Alice. Tukoy Alice. Tukoy Yata na sa ilaw, B. I don't like that.
Sige na. Basta timani ha. If mag-uban kami ni Brandon ay sa pag-text, tapos ayaw kayo pag-message sa FB, and basta I'll call you soon, ha? So, kung saan ako magulat og text mo ha. Sige na, mato na ko, bye! Grabe. Wa manggikaon ng akong giloto. Nagloon para magiguan ni paraan na. Pretty kayo ba? Gansi ko nila. In love dani na. Ito nga dili mag-in love lagi. Wag itay kuanan ni. So bagay, away mo na ko siya kaysa mawala siya. Wag ginada ni. Kadyo lang bi. Di ni pwede ni. Text na ko Sheila. Nanomi karon og kuan movie. The Floor Contemplation Story. Ito nga story 1975. Ay ito lang kuan bi. Tanang lamig movie karon kay showing na ang katong sobra-sobra labis-labis. Katong naglalayag ni Nora Honor. Starring Ina Raimundo. Jalambi, text na ako to si Sabado Sheila. night. Jalambi. Hello? Hello? Ilog the movie. Hello, Sheila. Pwede magkita niya. Ay Sheila. Uy, hi, Rebel. Salamat ha, ni Anika. Kajut lang, kanang, murag, lagi ka karo, nakinakaon. Ayun sa man. Ay, murag, nakainomdum ka sa kuha. Wala, oy. Kuhan lang. Ganun. Di ba pwede nga kuhan lang? Huwag ko ilingaw good. Dahil na-release ang among allowance sa among scholarship. Unang, wala lang. So, sa lugar ni, ako lugar mong nauna-unaan una para librehon. Oo, ay kadyo lang, basi na yung masuko ha. Nabi masuko? Wala, wala man. Sure ka? Tuloy. Grabe ha, sa tanan-tanan yung lugar ni mga friends nga mga girls. Ako yun mong nauna-unaan. Thank you ha. Wala, oy. Kabalo, Feel ka so nga. special naman. Kabalo, nga, dugera kita kang idol ba? Ha? Taka karaman di ha? Idol. Lagi. Kung gani ka halos mag-text na ako, the idol. Dili, sinabisi lang. Waka kabalo ka na every time mag-practice kag volleyball. Nara ko sa likod sa kuan, talisay. Balibol ba di? Bantogra. Dili to ako yung muna kita. Sa likod sa talisay na Jackie Lou. Ako sa kakamot, nandito ilalong sa Dili breeze. ba volleyball ako ang sport ha? Sa man di ay? Ping-pong. Ping-pong na ito. Sayip, bantogra di ay sayip. Dili. Dili, oy, ikaw man to, ikaw bitaw. Wala ka, dugeram ta ka idol. Siyempre, maulo lang ko sa mo kay bright raba ka, taon sa rabia ko diri. Basi, di ko ni mamatay pan, di ba? May ana ba? So, listen na kayo. Okay, pasalamat ko karon nga nisugot ka nga mananod tag sini. Bitaw ka ng... Salamat gid kayo ha. I felt so special nga. Kanang sa tanan-tanan. No, don't. No. Don't. Ay, pag-ana. Nautunta ka ng... Actually, it's my pleasure. Dapat ako kayo magpasalamat, aning anak ka. bitaw, nautunta nga mautro pa ni. Ay, problema. So, sa man, manulog pa ta. Dili na, alas 12 na ba ya? Sirado. Kanina to si Cheka diri Yan ba? yung beta sigling niya diri. Dagkitao ba? Ay, grabe hit pag yun kay ni si Floor Contemplation. Oh. Revive naman ta ni. Animation, man. 3D. 3D na daw. 3D na ang kuhaan Floor Contemplation story. Talindo ka rin nga double. Kapag may katwilang ni paglaban mo the Ay. movie. Can I hold your hand? Ha? Di, basin na ay masuko kung mag... Dili, kay basi Pero, mo diba- basi mo mag-stampede ka ron, basi mawala ka ba? I'll just hold your hand. Joke na siya. 51 Sa Be, manigin. text na ako sabi, ay, hey,
na mag-type sa hey. Nag-unsa ka. Pero na cellphone. Miss you. Ay, nag-text lagi siya. Uy, musta? Miss Dayon? Sana ako. Ako ramang ko diri isa. Muna na-mista ka, kamulo kong tanaw sa atong pictures this morning. Bantog ka ra. Daw, bi, nag-breakfast na you. Gabi galing. Morning mo din mo ingon. Picture ninyo rin na morning. Dili, breakfast. Nag-eat na you. Breakfast na dinner. Breakfast na tawag. Feeling na ako, busog na kay ko. Okay raman, basta ikaw lang kumono na. Hala, Char, oy. Sige, kag pasakay diha. Okay ra ba kung manguyab ko nimo? Lumuyab daw siya. Sure, sige. Atong tanawon. Yes. Ikabala ka di man sa ko magdali. Ang ako lang ang gatahan ko ni mong chance. Naihatag o pakita akong gugma. Alam magin na pagsugod ba? Basta kung ingon, ako lang tanawon. Pero you know what? Mag-una. Una. Pero you know what? 4438 to, nadungan. Kanang like bayata ka. Ha? Like ko niya. Yes! Like po kay Taka. Ay, unong sa kadiha? Uy, Robel, ginoo ko. Dili sa ko matulog, ha? Uy, Aliya, nalagi ka. Ipaandar sa itong shower, daan, Bing. Wala lang ka nagtasamuhan ni kakaroon diri. Ano man? Hindi ko pwede man, he? Wala. Happy galing ko. O gani, yung si problema ni Mori ko dire. Uli lang ko. Wala. Nalipag ako nakadiri. Kami sa itong kwan, B, katong Amang 90s. kagikan. Katong 90s, B, o akong kwan, B, 90s, o katong sleeper, B. Amang kagikan lang. Ang busy mo nagigay ka lang. Miss ko nag-event. So baka balo, B, ka busy, B, ko sa promo na mo. Kabalo ka. Namiss biyata ka. Para tamis mo na ako kong self. Samo kay ka ba? Sige na, diyan naman maligos ako. Sige na, sabi ko ba kayo mo cellphone? Silent na diha. Maligos ako, sige na. Laka, Sheila. Matulog na ko. Matulog, pero naibuyo. Loy, ano pa galing yung nag-text, tas matulog na daw sa diretsyo? Reply na lang na ako. Okay, sige, night-night. Mwah, chup-chup. Yes. Lang! Naligaw pa ka lang! Lang! Oh! Asa mong gusto? Kape? O... Wala, I wanna sleep. Ang lamang ka, tre. Kapoy ko. Gisugot ako nimo? Ningumbi ako si mo gabi nga like ta ka. Galagawa na eh. Parang speechless ko na. Parang speakless ko ba? Sure na gina, wala na ibawi ay ha? Lagi! Suminto si Uyam na ta? Yes. Basta ha? Bantay ka lang yun. Sheila, I love you. I love you too, Jubel. Rebel.
Hi, Ruben. Unsa ka diha? Wala, gimingaw ko sa imo. Kimingaw ka sa ako nga pila ka adlaw kay text say mo kalit ka nga diri sa balay tapos Dili, Mingaw kaya dahil? ka busy kay Kuba. Sige na, bihag na ko. Say mo ning uban mga sa uban imong mga kauyaban di ay. Over ha, ikaw naman kung uyab ka tungtol sa Cebu, Samo. Sige na, kiss na. Kumusta to ngayon si mo sa Cebu basi mo uli na to sa Manggali. Wala, di pa tumuli. Samo ka. Sige na, kiss na. Ay go si. Ikaw ba, dili yung ka? Ayan lagi. Hoy, Ang ipake mong tuhod. nakoy ko Ate ana. kay ka ha? Ambot ni mo dyan, ambot ni mo. Ikaw restorya dyan. Ambot ni mo ha? Ikaw restorya ha? Abantay na yung ka ba? Sabi nang tuwalya bi. Ya, kuha diya. Samok, arte na kay ka ha? Samok ka, ito ni Agi, luto-lutoan ko ni mo karang kakus-kakuso ka dili ka. Ambot ni mo! Wala lang. Ambot ni mo. Samok, naipag di na ako muli diri. Iba rin kong inganion, abi na ako. Ambot ni mo eh, bahala ka dyan. Di mo text-text lang. Naunsa ka diha? Wala. Bulo ka. Alam mo, nakunaw na lang ko. What? Ato ka sa mantangay nga ni. Ano sa ngayon, Ani? Nga lang, burara gadula, burara. Oh, don't tell me, ikaw po yung naka-over ha. Ikaw ba yung nakagusto sa kuha ha? Pasalamat ka na ko yung panahon sa imo ha. Mga anak ka. Sorry, sabi tawa in labay. What if? What if kung nanak ko na ilaban lang babay? Serious? Dili na may tabo ka ha. Feeling kay ka. Ako ra kay mong love, di ba? Ingon ka sa ako. Diba you told me that is only me. What that if you kung na love? ilang babae nga kung gusto ko magseryoso nga relationship. Nanak ko na ilang nga kuhan. Ikaw. Di ko gusto mag-talk. Di ta mag-talk, ana, B. Ikaw good if unsa ma in love ka di. I don't care. Ano man, di na ka satisfied sa akong mga performance sa imo, ha? Papoy na kayo nga ang puson mo sangyad sa present. Tama kay ka, kabato may nakuha half day nga kuan. Eh para ma-satisfied ka, even though ako'y boyfriend. Kabalo ka, maybe it's about time nga. Ikaw, bato na kasi mong boyfriend. Magtinarong na ka, oy. Pero hindi na ka mag-ingani-ingani kay Loy, pabay mong boyfriend. Kaya kung hindi na ka si mong boyfriend, bulagan lang to yung mong boyfriend. Oh my God, nangabog ka. Dili man, ang ako ba, nga, maybe it's about time nga medyo seryoso na, hindi na ta sige binuang. Sana yung gingon nga babae ka na mong ka-text-text ka ron. Ato na yung gabi, pag uli na ako, muna siya. Pag-uban mo ha, pag-uban mo, I don't care, ang binakong gamit, and don't dare text me again. Oy, magmahay mo rin. Oy. Lang. Tunako, Ama ka. buti mo to na ko. Oy, lisod ka mabaklay-baklay ka nga may pante. Ang bisahan pang TV eh. Oh. Mani mao, imo man yung brief. Pante nga mao nga na side ni na kuan. Side pocket ni Hindi kuan. ka ng panting na signal light, ang bina. Oy, magmahay. Oy, counsel, magmahay man rin ka. Bahala ka diya. Grabe ninduta sa itong kita na may funny kayo. Paano naka-Annabelle, no? Scary pa ya kayo. Aske, oh, dito Annabelle, ano siya magkatawa? Sure ka nga ako tong imong abay? Ganina na ba ako sige gahawid sa imong kamot tungod kay naadlok na gid kay ko. O baka nihawid sukan. Sino yung kakabing handsome? Guys, so funny. Alam mo, sa tanay lang I'm bitaw. so happy that you're, uban pa. Kabalo ka, wagi ko magdahong ingani nga na ubanday ta nga nagbinahalay ta. Samo kay ka. I'm so happy to have you. Cute lang, B. Ganyan ta nagtindog diri sa entrance. Di ba na kayo mga tao nagsulod? Brad, grabe mo nag-alim mo sportahan, Brad. Oh, sorry. Go sa Isa tabi. tagamay. Magtugtog ka. Kabalo ka. I love you, Sheila.
love you too. Asam ta karon? Aman tagot sa mga on sa KD department o dito sa maong department ang mga Kabalo ka na ako'y natilawan nga lami kay nga pagkaon dito sa food court. sige, okay ra may problema sa ako. Ta, let's Ikaw go. man ni Bria. Ta. Ay lang. Sige, sige ba? Asa ka Dito ba, ta lapit, okay ra may diri. Oh sige, my. sige. Oh. Uy, Aliyah. Yeah. Ila mo? Ay, Aliyah akong girlfriend si Sheila. Sheila si Aliyah akong friend. Oh. Hi. Witchcraft? Nabuo Ito kontra sa Snow White. White. Hoy, babae. What's your name, address, and signature? Drop it. Drop boxes nationwide. Ako si Sheila. Sheila lagang Well, I don't care. Ano sa mga Aliyah? Hoy, paminaw lalaki. Wala ka kabalo, girl. Nga nag-live-in, Wala may po anang kabalo. lalaki. Ako na siyang long-time boyfriend for 1 year and 25 months. So, kung 1 and 25 months, so 2 years na and 1 Siya, wait lang, bugo ko din. 25 months, so 2 years ka pinamuli. years ka pino. 1 Nag-live-in me year. for 2 years. He's my boyfriend. I'm Aliyah! not yours. Aliyah, sa mga? Sa mga pangyayaw diha? Oh, kapag-blind-blind ka. Kapag may kanina tinali. Lang. Okay, wait Sheila. lang. Naku, ipakita siya. O, tanawa. Tanawa sa akong capsule. kasama nila. Ay, sa akong tablet. O, mo mga picture, right? Di ba siya na? Di ba? Robert, Nag-kiss siya sa akwa. it's on Robel, ang sama ni. Kinsa gabi nakaksamo karon miga. Ang Sheila. kawawa. Ikaw na sad karon lang yung i-live-in. Ikaw na sad karon lang yung i-rotatory permit after sa ako lugar. Sheila, let me Wait. explain. Oh, no. Lang. Ingon ka nga, wala kay laing girlfriend. Lang, wala. Lang, Ano ikaw kung Ano la. pa ni? Lang. Bantog Sorry. ra! Hindi ka So, I- sleepy! Sa'yo pa galit ang mag-text, alas 6 pa lang sleepy na ka! Kabalo ka na mag-text ka tapos di siya ka-reply kami nag-uwan. Lang, di na tinood lang. Sheila. And kung Sheila. mga gamit sa bahay. Aliyah, stop it! Stop it yourself. Stop it! Kabalo ka, Hunungin na lang stop. Hunungin na lang stop, please. She needs to know and she needs to yes. Ano ba ka nga, pwede man ko di mo ma-briefing, kumayo ka sa kung ang uban mo, di text lang ko! Oy! Hindi ka pwede mag-briefing kaya babae ka na pwede mag-brief. Lang, asa ka pa nila? Dura na akong airplane, B. You know what? Mag-uban mong duha! Sure, why not? Bagay mo! Bagay tayo mo! Thank you so much, Sheila! beach. Sheila! Thank you so much, beach. Ay, naku, tawa Dagat, tayo, beach. Aliyah! What? Ay, mo ito libot sa ako? My bad, I'm sorry. So, ato na ko. Oy! Bye. Oy! Kamu lang ang tao yan! Bye. Aliyah! Singgit sa kanan. MOR na 1 plus 1 equals 0 na inoong ko. Gilinggo. MOR 1 plus 1 equals Aurora de Carabawa. MOR, na in love na ko, maayo kang Sheila. MOR Julia Babe Oaks kay Sheila Bell. Pero, maglisod na ko kaya di siya moto na ko. Kaya para niya sakit kayo nakita sa mga pictures. Yeah. MR, please. O si angay na akong buhato nani.